Hello guys, so kumusta kayong lahat? Ako nga pala si John Libs. At ito guys, bad news. Alam niyo may nangyari, no? Laman to ng balita sa Facebook, yung tungkol sa Taal Volcano. Ang bilis ng pangyayari talaga. Tapos ang problema pa, yung ashfall niya, no? Lumalawak, tapos lumalakas yung usok. So, ang magandang gawin dito guys, ito magbibigay lang ako sa inyo ng konting info at konting idea kung ano ba dapat, no? Yung first aid. Kung nakaabot na sa inyo yung ashfall or kung hindi pa, mas maganda hindi pa. Ito makakabili kayo. Actually, yung ashfall niya, kung umano na, lumalawak na pati dito sa Bulacan, Pampanga, Bataan, Metro Manila. Tingnan niyo naman kung gaano kalaki, di ba? So, dapat ang bilhin nyo guys, itong N95. Ito yung pinaka-effective, no? Yung surgical mask, yung mask na ordinary na nakikita nyo pag nagko-commute kayo, may nakasabay kayo, hindi po yun effective, no? Pwede rin siya pero makakapasok pa rin dun yung hindi dapat, no? So, ito ang pinaka-effective. Itong N95. Para to sa epidemic talaga, sa SARS, sa TB, yan. So, dapat itong bilhin nyo. Meron to sa Bambang, sa drugstore. Kaso lang, ang problema ngayon, kung nagkakaubusan na to sa drugstore, guys. So, ito. Problema lang dito, hindi to pwede sa buntis kasi mahihirapan huminga. Tapos sa mga bata. So, yan. Ano natin, ha? Okay. So, ano natin sa ilong? Higpitan natin para ano. Problema lang dito guys, mahirapan ka talaga minsan huminga. Pero, ito yung pinaka-effective. Talagang hindi makakapasok dito yung haze. Yan. So, bumili kayo nito sa drugstore, sa Bambang. At,